Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ako nga po pala si Ianne Paulette. Ang our topic is, paano nga ba ako mag-upload ng aking video? So, dalawa po ang aking ituturo dito. Yung easy way and yung pinaka-best way. Okay? And then, mag-intro po muna tayo. So, i-click natin yung tatlong tuldok and then mag-desktop site. So, click natin yung camera sa taas. Then, upload videos. Click. Click natin yung select files. Kung may naka-ready na kayong files or may na-edit na kayo, i-upload na po natin. Select na tayo ng files natin. So, ako meron na akong naka-ready. Ayan. Ayan po. Open. Open natin to make check. Select files. Ayan. Ayan, uploading na. So, ang maglalagay tayo dito ng titles na. Ako, ayan guys, may ready na akong description. So, nilalagay ko na lang siya dyan. And then, sa ngayon, wala pa akong thumbnails. And, tinuro ko na kung paano gumawa ng thumbnail. Nag-upload pa siya. So, magse-select muna tayo ng playlist. Siselect ko muna siya sa aking tutorial. So, dito po sa my tutorial. Okay. Audience. Ayan, kailangan tong answera natin. No, it's not made for kids. Tapos, age restriction is yes, restrict my video to viewers. No, no, don't restrict. So, ayan pa. Ang sunod. Finish. More option. Wala na akong ibang ginagalaw dyan. Is next na tayo. So, ayan. Dito na tayo sa pangalawa. Sa video elements. Then, ito, may nakalagay na add an end screen and add cards. So, gagawa po ako ng tutorial para dito kung paano ito gawin one by one. So, sa ngayon, ito lang muna ang ipapakita natin. So, kailangan pa rin lagyan natin yan para complete na talaga siya. Ganyan po ang itsura ng end screen. Ayan ang aking napili. 6 seconds yan. So, ganun. Kaya na. Save. Sorry. So, isi-save ko na yan siya. Tapos, add card. Add card. Mag-add card ulit tayo. Sa video ko, add card. Add card na to is gagawa din po ako ng video. Ito, try lang po to. Sa add card, meron po kayo pwedeng ilagay dyan na hanggang 5. Saan mo itatapat yung oras na yan? Ito po, ayan. So, pipili tayo kung videos, tutorial. May mga selection po dyan na pwede natin gawin. So, ito, sample lang po muna ito. Gagawa po ako ng bagong tutorial para dyan. Para clear. Step by step. So, ayan, tatlo po yung pinili kong cards. Ang cards po is ganito po yung itsura. Ayan, yung nag-pop up sa taas. Yan, paano mag-play ng offline sa YouTube. So, ganyan po ang itsura ng cards. So, isi-save natin siya dyan. So, sunod, next is, okay na siya. Next na tayo, para na tayo sa visibility. So, kailangan kung halimbawa
music cover ang nilagay nyo, i-private nyo muna para nalalaman nyo, mag-update sila sa'yo kung may copyright ka pa, para may time ka pa para ayusin siya. So, ako public na ako kasi wala naman ako dyan song. Tapos, schedule. Pag gusto nyo schedule, so ako kasi hindi ko na schedule. Halimbawa, schedule nyo mamaya nyo pa or ngayon na. Ako kasi gusto ko ngayon ko na siya ipapublish. So wala pa nga akong thumbnail pero pwede ko naman siyang ayusin muna. For example, yan, okay na siya. Ready ko na yan i-publish. Publish na. So ito po yung pinaka best way na pag-upload ng videos para ma-ready mo muna yung dapat para hindi ka na babalik-balik kasi kung tinatamad ka na hindi mo na siya maaayos. So ganun na, ayan. So ayan guys, mapapublish na yan. Hintayin lang natin for the meantime. Ayan. Paano alisin? Ayan guys, na-publish na kaagad siya. So, kita na kaagad. Ayan na, dumating na siya dyan. So, kaso wala pa akong thumbnail. Mamaya aayusin ko kung paano gumawa ng thumbnail. Meron na rin ako kung paano gumawa ng thumbnail, diba? So, ayan lang. Okay, let's start to open our YouTube app. YouTube and ito po, nakita nyo po yung parang video sign, i-click po natin yan. So ayan po yung example. Halimbawa po may na-edit na po tayong videos, i-click po natin yan. Ayan, for example ito, ayan, pag-upload po, ayan. Tapos, lagyan natin ng title. Ayan, sample ko lang po yan ng title. For example. And then, next is description. Kailangan pagandahin natin yung description. So, ngayon, hindi ko naman siya lalagyan ng description. Kayo na munang bahala maglagay. Papakita ko lang sa inyo. Upload sa taas, yung upload. Ayan. So, ayan, uploading na po, guys. Ganun lang naman kadali pag dito kayo nag-upload ng video sa YouTube mismo. Kaso, may mga pangit din kasi basta-basta lang kayo nag-upload dito. So, hindi siya magiging searchable. Kaya, ina-advise ko pa rin yung pinakauna kong tinuro sa inyo na kung paano mag-upload. Yun po yung pinaka-best way kasi wala na kayong aayusin. Automatic okay na siya. Hindi kagaya dito, pupunta ka pa ng YT Studio or pupunta ka pa ng Chrome para maging searchable ang yung upload video. So, ayan guys, kung nakatulong man itong aking bagong tutorial for today, don't forget to like my videos and click the subscribe and the bell button para updated kayo sa mga bagong upload videos ko.